Di ba meron yung issue ng military junta yung mga Duterte generals, ang tawag nila mga Duterte generals. Sana po huwag natin suportahan yun kasi kapag nag-revolution through military ho na take over, pag military kasi ang mag-take over, iba yan. Ibang revolution yan, hindi yung parang people power. Dahas yan, sigurado. Talagang by force lahat, wala kang ano, wala kang magawa. Kung anong gusto niya, yun lang. Kaya dapat dapat ma-check yan kasi pag nag-revolution yung Pilipinas through military, wala na. Paano na kung yung nag-take over pro-China, di papasukin na lahat ng papasukin ng China dito, wala na. Kukunin ng China yung Pilipinas. Di ba? Yun pa. Tapos papaalisin na naman natin yung mga Amerikano. Ngayon na nakaano na tayo. Medyo okay na tayo sa military natin, yung mga binigay nilang mga military support. Tsaka hindi lang yung economy natin, magsasuffer, may revolution, economy, internet. Nawalan din ng internet, social media, so goodbye YouTube, goodbye Facebook, tatanggalin yan. Ganun yung military junta eh. Ano ba bang mawawala? Marami. Siyempre, yung freedom mo, yung mga schools, makapa-close. Basta anything that promotes freedom, mapapa-close, saka ano pa ba. Hindi mag-ano yan. Meron pang widespread yan. Na tawag doon, pag di ka makalabas. Basta ganun, pag di ka makalabas sa gabi, ganun, may time. Kalimutan ko na, basta yun. Tsaka yung movement natin, ko talagang titignan lahat, recorded. Hindi ka makagalaw talaga. For God knows how long, pag gano'n, di ba? Military junta. Wala, bagsak ng walang gimikan. Lahat, yung pera natin, pagbabagsak, ration tayo. Paano na lang yan? Di ba? Siyempre, yung mga business, yung mga foreign business, pag military junta, yung mga investors, aalis lahat dito sa bansa natin. Wala doon pa yung bumubuhay sa atin, yung mga foreign investor, yung mga European, mga American, mga other Asian countries. Alam nga naman na pogo na lang ipapalit, puro pogo na lang. Wala na. Puro kriminal. Kriminal lang papatakbo sa Pilipinas. Lalo na yung mga Duterte supporters, pro-pogo sila. Hindi naman lahat. Pero parang yun yung nila. Yun yung means nila na, di ba? For economy daw. Ngayon, yung military junta, yung revolution ngayon, hindi pwede. It's not a joke. Huwag niyo pong suporta, huwag po nating suportahan. Dapat tanggalin natin yan sa isipan natin. Dapat, pag ganun, pag meron ng, muusbong ba, meron ng pinaplano, dapat, natin, labanan natin. Tayong mga normal citizens, dapat pigilan natin. Kasi pangit po, iba. Mga countries nag-military junta pagkatapos. Tapos muna nagkaletse-letse ang countries nila. Bagsak talaga. Gusto nyo bang maging socialist, communist tayo? Mga parang China ba? Pero worse. O kaya pag ganun parang baka maging North Korea pa tayo yung dating. Kasi iisa na lang yung leader, isang pamilya na lang. O isang general na lang, ganun, pamilya ng general. For how many years, ganun na lang. Gusto na ba yun? May rebulto siya, ganun, meron siyang mga, Diyos ko,
katakot. Kaya, masama yun, military. Sana hindi tayo aabot doon na mapupunta tayo doon. Kung mag-revolution man sana ang Pilipinas, sana yung peaceful revolution. So, sabihin ko na naman, please do not support any military junta, any race to arms na any violent revolution na mangyayari, dahil magsasuffer po tayo lahat, mabagsak ekonomiya, paano lang yung mga malalang sakit, bagsak ang health system ng Pilipinas, ganun. Mga ipon nyo sa bangko, wala na rin, mawawala mga ipon nyo sa bangko, kukunin nila lahat. Mga reserves, money reserves, ganun. Kaya kung sino man ang nag-uudyok ng revolution, mga military junta, huwag niyo pong suportahan dahil wala magsasuffer po tayo lahat. Tsaka mga anak natin, mga kamag-anak natin, dahil pa mamamatay, ba? Aabot pa, paano aabot pa sa civil war? Sabihin po natin yun, pangit po. Kaya yun lang po, gusto ko lang mong sabihin na sana po problema sa Pilipinas matapos na mga awayan ng mga politiko and just through progress na lang. Mag-usap-usap na lang, dalawang faksyon para tumigil na yan. Kasi lumala lang, daming mga pinaplano lagi. Buti sana kung sila silang papatayan, sila silang magrevolusyon. Damay-damay tayo lahat. Kaya para sa akin, wala akong kinakampihan. No DDS, no problema, wala. I'm pro-Pilipino talaga. Pro-Pilipino, pro-Ilocano. So, maraming salamat po. Please like and subscribe. Saka share.